guys! Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Katly. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pakiclick ang subscribe button. Don't forget to like my videos. At click mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga upcoming videos ko. Hi guys! Good afternoon! Welcome po sa kusina ni Kat. And today is a very special day para sa amin. At dahil na-miss namin ang mag-sangyup, so ang gagawin po natin today is do it yourself or DIY samgyupsal. So ito po yung mga ingredients natin. Click the description box below po para kung gusto niyo pong malaman kung saan ko binibili itong mga ingredients and also kung paano ko rin po sila minamarinate. So yeah, just click the description box below and I will explain ko kung paano ko po siya ginagawa. So ito po. Bumili po ako ng pork, ng beef, saka yung favorite namin is yung chicken breast. So, sa chicken breast, minamarinate ko siya, nilalagyan ko siya ng rosemary, teka, sandali, show ko lang po sa inyo. Yun. So, ginagamitan ko siya ng rosemary, Spanish paprika, garlic powder, saka salt and pepper. And then, ito namang aming electric baking pan. Binili ko po yan sa KEL Enterprise. Parang ang pagkabili ko yata dito is 1,499 pero free shipping fee na po at saka free shipping fee saka very accommodating po yung seller. So yun, parang after 2 days dumating na din siya agad. I-paste ko rin po yung description or yung link kung saan po kayo makakabili ng ganito. Okay? So, yun po, alam naman natin sa panahon ngayon, hindi tayo makalabas para makapagsangyup. And dito kasi favorite namin to. Kaya, samahan niyo po ako and I'll show you how I make DIY samgyupsal. Okay, so, guys, yung hipon, hindi ko na siya minamarinate. So, hinugasan ko na lang siya mabuti tapos tinatanggal ko yung something here. So yun, hinugasan ko lang siyang mabuti and then ready na yan. Wala na akong iba pang gagawin. Tapos ready na yan to game. Pero tong chicken, kung paano ko siya minamarinate. So, nilagyan ko siya ng shampoo sauce, soy sauce, mga 2 tablespoon. Shampoo sauce. And then, nilagyan ko siya ng rosemary. And then salt. And then the garlic powder. So, minsan na wala na yan ang garlic powder. So, medyo wait lang. Garlic powder. And then, konting salt. Tapos saluin lang po natin. Okay. So, ako kasi gusto ko na inahaluan siya ng galbi sauce. Although, pang pork dapat, pero mas gusto ko na inahaluan siya. Kasi parang yung galbi sauce, it makes everything delicious para sa akin. So, yun. Talagyan ko lang siya ng konti ng galbi sauce. Mga 2 tablespoon na yan. So, ready na siya. Ready na siya for today. Okay. So, ready na siya for later. And then, same thing yung paraan ng pag-marinate ko. Except sa, hindi ko na nilalagyan ng rosemary kung beef. Actually, sa beef, parang salt and pepper lang yung nilalagay ko. Hindi ko masyadong binabonggaan yun. And then, sa pork, same din ng, nilagyan ko siya ng garlic sauce, salt, pepper, and yun na. Ganun na siya kasimple. So again guys, click the description box below para po sa complete details kung paano ko po minamarinate yung mga DIY samgyupsal. And then, also, don't forget to like my video and then pakishare na rin po sa mga friends. So please support my YouTube channel. And kung bago ka pa lang po dito, pakiclick na lang po ang subscribe button. Okay, so guys, ito na po yung aming DIY samgyup. Ito po yung aming yung indoor grill namin. Makikita nyo umusok-usok pa. So, maraming beses namin nagamit. Gamit na gamit yan sa amin. Sulit na yung pagbili namin dyan. Happy birthday! So, yun. Meron pong pumutok.
So, hindi po sinasadya. Nalaglag yung lobo. And, ayun. So, sorry po, hindi po yan sinasadya. So, tara na, samahan nyo kaming kumain ng DIY Samgyupsal. See you later! So, ayan na po guys. Niluluto na po ni Paula. Ano ba itong tagaluto namin? Natatakot. Wala, hinahagis niya talaga yung... hinahagis niya talaga yung... So, diba, napaka-effective nitong indoor glare na to. Sabi ko nga, sulit na sulit yung pagkabili namin. Kasi, maraming beses na namin siyang nagamit. So, kung gusto niyo rin po ng ganitong klaseng bale, click niyo lang po yung description box below. Nakalagay po dun kung saan mo nabili yan. And then yun, kain na tayo. Oh my God, excited na ako. Na-miss ko to. Ayan na. Ito guys, ayan. Ang ating DIY sangyup. And so, gusto niyo po bang makita yung mayroong birthday ngayon? Comment yes below po. Kung gusto niyo. Kung gusto niyo daw makita ng pogi. Kasi, halika na natin. Silip ka na rito. Sabihin niyo muna please. Salamat Shopee. Sabihin niyo muna salamat Shopee. Ito po talaga yung my birthday eh. Sabi niya pogi daw siya. Pero parang totoo naman. Halika na Russell. Ay. Puro ilong. Ayan. So. Ay, may sinasabi po si Dada. Make recommendations. Yeah. O, ilapit mo nga yung mga dapat ano, dito. Yes.